Viva! Viva! Hey! So yo, what's up mga kapogi? This is IJ Gregorio of Rain Cutie TV at andito tayo ngayon sa bayan ng Infanta, Pangasinan para makapesta at tunghayan ang kanilang kauna-unahan street dance competition. So ano pa maginagawa mo mga kapogi? Tara at samahan niyo ako makisaya dito sa bayan ng Infanta, Pangasinan. Let's go! I-start na maya-maya ang street dance ito. Kaya kayo sabay-bay na kayo dito sa aming video. Happy Fiesta Infanta! Let's do it! Happy Fiesta Infanta! Hey! Happy Fiesta Infanta! Happy Fiesta Infanta! Hey! Happy Fiesta Infanta! DJ Nathan on the mix. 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 Infanta! Viva! Viva! Hey! ano po, masaya, tas very lively po ng mga nangyayari and first time ko lang po makanood ng ganito kaya po, masaya po. Happy Fiesta Infanta! Yun po no. So, dahil first time na nangyari sa Infanta, so unexpected sa mga preparation ng mga bawat barangay dun sa festival na nire-represent nila, and as taga-Infanta, proud ako sa ngayon, kung anong meron ngayon sa Fiesta ng Infanta. Happy Fiesta Infanta, maraming salamat po. Yung masasabi ko po sa pesta po namin sa Infanta is nag-improve po siya kasi mas pinaganda po. Happy Fiesta Infanta. Shoutout sa mama ko sa bahay. So yun nga mga kapugi, grabe sobrang saya at sobrang tuwa ng mga nakitalo o nakilakop dito sa main street dance, lalo na yung mga nanood kahit na sobrang init ay talaga naman sinaksihan nila at pinanood ang street dance dito sa may Infanta, Pangasinan. So nakasama ko nga dito si Direk RJ, si John Lopez at si Maku. Ayan, so maraming salamat po po. This is your number one kapugi, Rain Cutie TV po. Maraming salamat, bye bye!